Sabi na sa hinulungan, taktak daw kayo, Taga sir. Chicago kami, pinanonood ka na. Oo, Taga saan po? Chicago. Taga Chicago. Ah, Chicago. Kaya ba kayo dumating? Anong pang February 9? 9, pero uwi na kami ng 29. Sinadya talaga na pumunta rito. Ay, maraming Diyos ko, salamat. hirap na hirap kami gumawa ng time. Nandiyan kami sa PCG. Pauwi na kami ng Caloocan. Susunduin kami, hindi na kami sunduin. Pagkaan na lang kami. Sabi ko sa kanya, Pagka-grab na lang kami, papunta rito para makataan dito. mahirap kami kung mga oras ng pag-aaral ng balik. Ako, sabi ko, gawin na natin na yun. Eh, sabi, sige, hindi pumunta. Ako, nasa tablak ko. Eh, sabi na niya, kukuha kami picture, ipopost na niya sa ano. Para ko, bigla ka, para naman lang, naaano mo, no? Nasisisi. Buti po, nag-aabot. Yun yung nakakatuwa naman. Maraming salamat po sa pagsadya ninyo. Siyempre, naku, nagpapasubscribe kami niyan. Ay, thank you po, thank you. Oo. Hindi nga namin inaano yung ads eh. Sabi, skip, huwag i-skip eh. Ma'am, ano po pangalan nyo? Ako, Marites. Sir Siya, Mari- Arthur. Arthur, Kuya nice. Arthur mo, ako, Ate Apo. Tess. Oh. Tess na lang sa Kaboy. Boy ang palayo Ah, niyan okay eh. po. From Chicago. Inom nga ako, naku, inuhaw ako sa pagdating. Ayan. Timing pa oh, si Sir Boy tsaka si Ma'am Tess. From Chicago. Kalahin mo. Teka. Na timing. Maghawak tayong dalawa, siyempre. Yan. Oo. Dito kami ngayon sa Sarap Ian Howe. mag-bike. Sarap mag-bike na tindahan ni Ian Mr. Howe. Ian Howe. Yes, maraming From salamat Chicago. po. Yan. Thank you, thank Salamat. you. Taksuot namin yung t-shirt mo. Sakto pa. Oo nga eh. Copy-print lang ni ano. Saka sabi ko nga, dito muna tayo. Kasi gusto ko pang mag-bistigan lahat ng tinda. Hindi kami magmamadali. Eh, kasi kung magmamadali kami, di ba hindi ka namin inabutan? Oo. Di ba? Oo. Timing na timing yung pagdaan ko ah. Akala namin sa ano ko pa? Sa... Papakotahin tatlo ha. Opo, Papakotahin opo. tatlo. Sa ano pa? Sa hinulungan, taktak pa. Opo, doon po ako galing. Oh, gano'n mo katagal kinuha yun? Tagal po kasi ano yun, tumambay kami dun eh. Marami kayo? Ano po kami, mga 10 yata. Ah, Tapos, pag uwi, kilala niyo si Cycling Chef? sino? Si Cycling Chef? Ah, hindi kilala ko yung tip. Ah, di. Basta yung isang vlogger din. Sa vlogger din. Opo, nagpakain siya dyan sa Quezon Avenue. Kaya, kasama si Batman, sayang. Ah, si Bagda, no? Ayan, yan, kilala ko lahat yung Team Apple. Sayang si Batman, umuwi na eh. Doon siya dumaan sa kabila. Kasi, oh, inom ka muna. Bigla tayo inuhaw eh. Sukat-sukat kami. Kasi sabi ko 3XL meron ba? Dahil naman medyo malaki ko. Opo. Siya, XL nung una large. Eh sabi ko, Filipino size, sikip sa kanya. Kaya XL din. Tukutan ka na rito. Ah, dito po siya padalaw-dalaw. More on ano, paggawa pa rin ng content po. Okay. Tsaka yan, yung pagdidesign ng mga t-shirt, mga jersey, ganun. Bili po kasi sa mga tinatakbo nyo. Oo. Nagbabike din po kayo? Ako, Siya, ay, tumatalik sa pakita mga, natin yung mga ride mo. sa mga grabe. Oo, Grabe na grabe. Grabe, hindi, dalawa. May gravel ka tsaka ano pa isa. road. Road, oo. Ano yan yung... Dalawang ride niya eh. Hybrid. Pero mostly sa gravel race ako sumasali. Pero for fun lang ako. Sino na tayo eh. Pero wala, makita mo, gaganda ng mga bike eh. Opo. Talagang mag-i-enjoy ka. 66 na siya. Ako Ah, talaga? 62. 62. Oo. 44 years na kami mag-asawa. Ah, nice. 44. Sayang sa Chicago na po kayo naka-base. Doon na kami nag-immigrate. Oo. Oo. Kasi Bakit ka nagkaroon namin kami ng magandang... nakaroon na, pero sa ibang ano. San Francisco ba? Alam ko pinadala ko ng office mo Opo, eh. San Francisco. Yeah, Ako, napapanood namin yun eh. Opo. Oh. Hindi ka na pala nag-work. Business na lang. Opo, business na lang. Mukhang okay kasi hindi mo na kailangan mag-work. Ah, kinakaya po. Kinakaya. Sayang yung alabang mo. Opo, ano mahal yung renta. At saka ang layo pa daw. Hindi ka masyadong Nakakapagod din focus. mag-bike. Eh dito na, traffic, grabe. Opo, sobra. Saan po kayo dito sa Pilipinas? Kalokan. Kalokan. Saan po sa Mabini. Sa ganun ang Mabini. kuya mo eh. Mabini? Mm. Saan yun? Bago Yung dumating City Hall. ng City Hall. Ah, okay, okay. Ngayon, yung pag-uwi nyo, Sa Doon- Caloocan. Oh, sa Doon kami Caloocan. magagaling papunta ng airport. Mali. Tonight, at tomorrow night kami. Mag-resort ng madaling araw alis kami.
Okay. Balik na. At hindi nakapasyal kayo mabuti. Oo, mag-enjoy naman. Marami kami, inayos na ano eh. May mga kaso rin yung importante. Oo. Tapos galing kaming Tagaytay. Sabi ng kuya mo, ay mag-hotel din tayo bago tayo. Kasi siya bibigay sa mga kamag-anak. Apo. Dahil lahat gusto kami makita. Yes, Ang huli right, namin was uwi, ano? 5 years ago 2019. So, wala sa ulit. Napunta sa Chicago. Hindi, suburb na. Oo. Manila to Laguna ang layo, parang ganon. Dinadayo namin. Kami. Specialized ang bike ko. Specialized Everts. Dami rin ano. Mga 300 yan. Ang dami. Every year, ngayon, malapit na. Mag-umpisa na. Hindi naman nakilala yung mga yan, doon na lang kami ano-ano. Meron lang. Meron na akong mga nakaibigan mga Pilipino. Tapos may mga Pilipino na hindi nakilala na mag-aasawa rin. So pag nag-uusap kami, kasi chat ko naman yung babae, pag habang nagra-ride siya, naantay namin. Tega-cheer kami, magbabalik ka sa finish line. Hindi naman siya mag-contest, basta para masaya lang siya. Exercise lang. Oo. Tama. Tulad mo, Pero dahil sa COVID eh. Ikaw ang nag-influence eh. Parang na-encourage siya lalo, napaparod niya eh. Kasi ibang in-interview, mas matatanda pa. Sabi niya ba, yung mga yun nakaya nga oh, di ba? Di ba? Malaking bagay. Ako hindi na. Operado na ako oh. Knee replacement, dalawa, bakal na to. Bionic lady. Ang nga pala ni Oh. mo. Tagal mo lang lalayo ng mga ride mo. Okay lang Baguio. po. Diyos ko. Nasanay na rin. Oo. Kaya hindi rin pwede tumigil ng matagal. Kasi last year, medyo nag-low ako sa pagbabike. Tapos ang hinahirapan ako lumayo. Kaya nung nag-2024, sabi ko kaya Magsimula na ulit. kaya lumalayo na agad. Ngayon nakaano na yung dati kong endurance, bumalik na. So, Okay. nakakalayo na ulit ako. Ilang kilometers yung Ano po? yung Calista. Ayun, Antipolo. Antipolo, yeah. Hanggang pagbalik ko po, 60 lang ngayon. 60 kilometers. Apo. Or 35 miles na Apo. yun. 70 round trip. Sayang, nagbike kayo dito? Hindi ko kaya. Hindi ako sanay sa ganyan. Hindi, sa kahit sa mga, halimbawa, Doon, Mola Asia. Moa. Ayun, Doon, Moa. maganda lang. Siguro. Walang pagkakataon eh. Busy masyado. Para bang bago kami umuwi, Pinaka-busy namin. yung calendar namin, yung itinerary nakaano na eh, kung ano yung mga lakad. Basta importante, nakasimba-simba muna kami, Manawag, Quiapo, Baclaran. After that, saka kami pasyal-pasyal. Kaya lang yung mga yun, hindi naman din madali. Dahil sa traffic Ang nga. layo. Ayun, lalo na yung Manawag. Kaya na kayo paplano mo, sino ba mag-drive, magko-commute ba, o mag-grab ba. Kaya yun, mga nakaset pa yun. Nagpunta kayo Manawag, hindi nyo na-check paano yung traffic sa entrance. Yung gano'n lang. Wala. Ang Ang dali, bilis 3 lang. hours, Caloocan, Manawag. Pag-i-cheat mo yun eh. Kasi Pagbalik ka minsan, ulit. lalo pagka Friday ng gabi, hapon, sobrang traffic dyan pa north. Oo. Kaya, Pati south. South to, no? north at po north. Tapos south. Papuntang Kalamba. Kalamba dito. Dito, no? Ako. Ay, ako. Traffic. Traffic, sobra. Welcome to the Philippines. Sa bagay, nung huli kami 5 years ago, gano'n na yan eh. Sabi ko, tingin ko, hindi na magbabago yung traffic. Actually, dun sa amin, pag umuulan ng konti, magta-traffic din. Pag umuulan ng konti. Actually, nag-improve pa yung EDSA na lagay na yan. Kasi kung napansin nyo yung bus lane nasa gitna na. Okay. May bus carousel. So hindi na dati na ang mga bus nasa gilid, naglo-load and load ng mga pasahero. Nasa gitna lang sila. Para silang train ngayon eh. So walang mga passenger sa gilid, nasa gitna na. So yung kung ma-traffic ngayon, improve na yun. Ganyan. Oo. Nice. Ay, we're so happy that Oo nga eh. Nakita ka namin. Mag-picture. Diyan na sa cellphone mo. Tsaka sa akin din. Ay, sa kasaya. Sakto! Yun Kalahin nga mo, eh. yes! Mag-test and Sir Boy. Timing na timing. Sakto. Sabi ka, dito. Oo. Sarap dito sa magbike. Tabi muna natin ito, no? Ay, ano, hindi na sayang Ay, yun. sa gitna ka yan. Bumili na kami. Sa gitna ka yan. At dumating ka ba? Oo nga eh. Ano, 2-3 volts. Road bike ba yan? Ano po, MTV. Ang MTV. Ay, tingnan mo yung medyas niya pa. Ako bumili ka rin ng gano'n. Dalawa. 2 volts yan, Ano po? Yung medyas. 1, 2, 3,
Maganda ka. Ikaw na mag-shop yan? Sa akin po. Okay, sige. Send mo sa akin. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Thank you, thank you. Ako, Nice. salamat naman at ang tagal namin pinlano ito, di na Oo. sayang. Oo nga. Pinagano talaga. Talaga Oo, sila siya talaga ngayon. niya. Ngayong itong araw na to, oras na to. Totoo yan. Kasi dapat nung ano pa tayo pumunta sana, Wala. sabi ng pamangkin ko, traffic dito, Traffic, malabo. traffic. Buti na lang, hindi kayo natuloy doon. Yun Oo. nga eh. Yun nga eh. Kailan ba dapat kami? Kahapon pa yata. Magpapasundo kami ng umaga, matraffic dito. Tapos susundin ko sa kahapon, ganun din. Ngayon, susundin ko Maganda yung kuha mo, Des. Magkagano'n na lang kami. Pupunta siya rin sa... Pitis ko pero hindi naman sagwa eh, no? Pupunta rin, babalik na naman. Kasi ito na ba yung pinakamalakas Ah, ako? Oh, tingin ko hindi naman eh, no? Siguro kasi may May utang din ako eh. panahon. Oo. Check out ng mag-aga instead of 12, 11 na lang. Ayan, tsaka kita yung ano niya. Mukha niya. Yan ang importante. Timing na timing. Baka sabihin po nila manikit. Thank you, thank you. Thank you rin po, maraming salamat. Siya? Hindi naman. Hindi. Mukha naman siyang tunay. Baka daw mukha mo mannequin. Sabi ko, hindi na. Okay. Oo. Alright, alright. Magpapatawag na siya na. Oo, Diyos ko, akalain mo yun, ano? Baka, Thank you.